Audio Jungle. What's up mga katropa? So mayroon tayong GMC 2013 model. So ang complaint ng customer nito, malabas yung check engine niya. Tingnan natin sa computer kung anong problema nito. Ito yung trouble code niya, oxygen sensor ito. Pinapakancel niya ang oxygen sensor. So ika-cancel natin sa speed tuner. Ito yung gamit ko, speed tuner. Ito yung pang-cancel ko sa mga sensor or oxygen sensor. So mga katropa, bago tayo mag-program ng sasakyan, kailangan naka engine off, switch on lang siya. Nakapatay lahat yung radyo, lahat ng accessories na patay. So ika-cancel natin, punta muna tayo dito sa may BCM editor. Click natin yan. So punta tayo dito sa may green, i-click natin red vehicle. So naka-red siya. Yan, hintayin natin yan. So malapit na tayo mga tropa. So, hintayin natin matapos yan mga tropa. So mga tropa, kailangan natin i-save dito sa may files. GMC Yukon 2014 214, tapos save. So mga katrumpa, punta tayo dito sa may engine diagnose, engine, tapos DTC. Yan, DTC tayo. So ito yung oxygen sensor, kailangan natin hanapin natin yung oxygen sensor. Ito, oxygen sensor. Check natin yan. Lagay natin sa no error report. Lahat ng oxygen sensor. Yan. No error report. Isa-isahin natin to. Yan. Nakalagay no error report. Yan. No error report. Isa-isahin natin, no error report. Lahat ng oxygen sensor, lahat ng oxygen sensor, no error report natin. Yan, no error report. Lahat ng oxygen sensor, no error report natin.
So mga katropa, huwag niyong kalimutan na may isa na hindi niyo maka-cancel kasi babalik at babalik yung ilaw niya. So kailangan lahat talaga ilagay mo sa error report. Okay na mga tropa, so ano natin, i-check natin, double check natin kung mayroon ba tayong code na nakaligtaan. Kasi kung mayroon kang nakaligtaan dito tapos hindi mo na cancel, babalik at babalik yung ilaw niya. So mga katropa, tapos natin na check natin ito. So nakalagay na no error reported. So save natin ito. Yan. Save right. So antayin natin matapos yan. So okay na mga katropa, complete. I-close natin to. Exit. I-start muna natin. So okay na, kailangan natin i-road test itong sasakyan. Titingnan natin kung babalik ba yung check engine niya. So mga katropa, hindi na bumalik yung check engine niya kasi dati 20 minutes na bumabalik na yung check engine niya. So ngayon wala na siyang check engine.